Ayan, isang mapagpalang umaga, araw sa inyo mga kapatid, kaibigan. So, welcome pong muli sa aking YouTube channel. Salamat sa mga patuloy na nanonood ng aking video at sa mga nag-subscribe. Maraming salamat sa inyo. At sa araw na ito ay titingnan natin yung Nissan Urban. Papalitan ng brake pads sa harapan sa kanang side. So, at papalitan din natin siya ng langis. So, sige, tara, samahan niyo ako. Guys, papalit tayo ng brake pads sa harapan. Kailangan mo nang i-atras yung ano para pumasok kasi makapal na yung brake pads niya. Ayan. Okay. Ito yung Nissan Urban 2006 model. Ayan. So, kinakabit na yung kanyang ano. Adjust ng konti para pumasok na pinakatornilyo niya na 14 sa baba. Ayan. Nakakabit na siya. So sandali lang naman ang magkabit ng brake pads kasi pag mapudpud na, ito yung luma niya, oh. Yung luma niya, ayan, oh. Sobrang ano na, nipis na. Yan guys. Yan guys, oh. Yung bakal niya ay natamaan na ng ano, ng lining. So, nung natamaan siya ng lining, umiingay na siya pag pinipreno siya. Gumagano na siya, umiingay na siya. So, kailangan na pag habang tumatakbo ang sasakyan guys ay maingay siya, tik tik tik, gumaganon siya. So yun yung kanyang ano, yun yung palatandaan na manipis na yung kanyang brake pads. So yan, napalitan na. Ayan, kakabit na yung kanyang gulong. Ayan. Yung aming chief mechanic na si Abu Abdullah, mabait na bata, good boy. Ayan. Mag-isa lang siyang mechanic guys kasi nakapakasyon yung iba. So ako naman ay ano lang, assistant lang, tulong-tulong lang habang walang ginagawa sa electrical. So ayan, hahapitan na yung gulong. Pinaka last na bolt niya. Okay na. And guys, magpapalit tayo ng langis. Papalitan din natin yung langis niya. So tanggalin ko lang yung kanyang nut sa ilalim. Yan, gumamit tayo ng 17. Ayan. Kinakalas mo na yung kanyang nut na Nissan Urban 14 po pala. 14mm ang gamitin natin para matanggal natin yung kanyang. Ayan. Pakalasin ko na yung kanyang nut. Ayan po. Ayan. Yung kanyang langis. So, ganun lang po guys, ka simple mag-change oil. So,
tatanggalin na natin yung nut sa drainage, tapos tatagas na yung langis niya. Ayan. So kukuha lang ako ng pamalit na langis. So mapisakir hada. Ayan, hapitan na natin guys. Anta sakir. Ayan. Okay na siya. Ilalagyan na natin yung langis. Ayan guys, nakikabit na yung mga langis. Come later. Ha? 4 liters guys ang laman ng ano niya. Ayan o. Yan yung lahat na ikabit na. Naisali na dun sa makina. So okay na siya. Pandarin na lang. Ayan guys, naikabit na yung langis. Ayos na. Ay, nagmamadali yung kasama ko kasi tapos ng oras. So, ayan guys, papandarin na lang yung sasakyan. So sige, tingnan natin. Pandarin ko muna yung sasakyan. Yan. Ayan. Ayos na. Salamat po sa patuloy pong panood ng aking video, at kung ngayon ka pa lamang nanonood ng aking video, please like, share, and comments, at huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin mo na rin yung bell button upang ma-update ka sa mga bagong video na aking upload. So thank you so much guys, kaibigan, kapatid, sa inyong panonood ng aking video. God bless. Bye bye po.